artificial banana. Ito po mga kailangan natin sa 1 kilo banana, 125 grams butter, 6 egg, 2 cup of sugar, 2 cup of milk or pwedeng evap, 2 cup. Ito po yung gamit kong milk dito. Mura kasi kaya hindi ako gagamit ng tubig. And then 2 cup of harina. Ito naman ng vanilla is powder din. Baking powder, 2 spoon. Ito yung pang-topping natin. Peanut or kasi ito po yung harina na gamit ko. On purpose po. Okay. Now po, kailangan natin yung milking powder. Kaya hindi ko na ginamit sa tapos po, yung harina natin, sinala ko na sa tago. And then, kailangan ng mash out. Sabi, na ganito lang. Huwag Pilipino. Yung mga kalansik. Para pag pinagyan mo may piling. Parang pinigera. Now po is pag-aaluin na natin yung mga sangkap ng animal yolk. Nalagay ko na po yung baking powder. Kanina. Yung gatas. Sugar. Water na. Pasensya na po. Now po, i-shake muna natin siya. Haluin muna natin. Hanggang ang bago ng butter. Kapinog na po siya. Now, eto na po siya, oh. Wala nang bilog. Ngayon, pwede na natin haluin. Ito. Banana cake. Yung banana natin. Yan ang pag-isa. Tapos po, abang ginagawa ko, open na po yung oven. Para pag linagay natin, ayun na. Ayan, haluin lang. Ito. Para pag kinagat nyo, may saging kang analasahan. Makakagat. Tapos, wala akong maliit na lalagyan, kaya eto yung lalagyan ko. Malaki siya.
30 minutes. Then after, balik tayo. Guys, naluluto na po siya. Nung bago maluto, doon ko linagay yung